Yes! Golden Chicken Nuggets versus Miami. Awal ba na sa una? Si sugal ng Lakers. Nag sa kapildian ng Chicken Nuggets. Dagat yung mga hawag kay mga players. Gaya, oh, sus, oh. Ito yung hawag yun. Awal lagi, oh. Ay, isa. Speaking of bana, asa kaya kung bana ka mo? Diba naman kasi mana, way uli-uli ba? Sa mga dito kong bana, pero hindi naman sa biyak-wakag niyo. Oh, mamimiss kita. Mahal kita. Ay, buntag nga. Uwi yan eh. Uy, pila mo ka adlaw ka uli sa balay bay. Grabe, di ko ng pamilya eh. Wala, di ko'y malasakit sa kuwak. Kasi lang. Kabalo ko. Hiningaw na sa kuwak. Hapit ako magduha ka simana ba? Dalaw gawan yung nuggets eh. Mga dyan hinungdan mga nakalayas ko. Pero sige lang, nag-enjoy mong ko bilang nasa labas. Was nun kay ko. Was nun kay ko. Waisig pangasaba dito sa balay. Taragan lang kay lamok po, di ko maa. Pero bitaw. Finals naman siguro ron. Pantay lang muna agits. Ngamin yung makaatbang. Ang hiring na tabi. Saan yung mga katikaran sa mga basketball ron? Ing daog na po ng nuggets. Ig kamay itob ko mo ng nuggets. Ing daog na po sa game 1. Lipay na pang pansaron sa Warriors. Nuggets! Kamu na po ni daog. Game 1. Kamu ra ba hinungdan ng ipalaya ko sa akong asawa? Pero sige lang. Makabawi ra ng Miami. Pero, dili na maayo nyo. Sige lang. Nyo ha pang panahon ron, Nuggets. Panahon pa ninyo ron. Pero bawi ra sa Miami game to. Tanaw na to na inyong kabilidad jokic. Kung kaantos mo ni Butler. Game to. Paniguro na ko. Daog na mi. Miami. Paano masabi? Miami na pag ko. Aron makauli ko sa balay. Asawa. Adi ko mo uli og balay. Hangtod di daw kabalos akong team. Likas ko sa una. Karon. Miami na punta. Thank you for watching po mga Kuya Goy. Just support po sa aming official YouTube channel, ang Kuya Goy 99 TV po. Maraming salamat po sa inyo.